Ayun, nakabalik na siya, men. Ayun siya, oh. Ayan. Ito yung white plates, oh. So, yun. Good morning, mga boss. Ayan. Nawalan tayo kahapon ng kalapate. Ng isang young bird. Abangan natin siya ngayon kung makakauwi pa siya. Kasi kahapon palipad-lipad kaso madilim na yun. Anong oras na yun. So ngayon aga akong nagising. Anong oras na ba? Tignan natin dito itong gatas ko yan. Gatas tayo sa umaga para healthy. Time check 6:10. Aga ko dito sa ibabaw ng Parang may problema ka. rooftop namin. Ito mamaya papakawalan ko ulit ng mga to. Ang mga yan. Hindi ko alam ko kasi kung makakauwi pa yun. Pero sana makauwi kasi wala tayong breeding yun eh. Isa lang din sa pinili natin yung ibon na yun. Ngayon ha. Ang ganda ng panahon. Lumilipad pa din eh. Ito yung papanawang ko yan. Hindi ako sila nilalagay pag magpapabasa. Paligid ng look ko yan. Makauwi dito. Sayang kasi yun. So yung mga boss, papakain muna tayo ng ibon. Tawa-tawa ka dyan ah. Bago tayo magparonda. Kasi hindi pa ito papato agad mga ito pagka ano pagka pinakamulan mo. Useless din eh. Kumain din eh. Ganyan din eh. Tatamboy pa rin sila eh. Nila. Hindi totoo yan. Para pag pinakawala ay paano may yan sila, may tinawin. Ito yung mga breeder natin. Dito, nitlog na rin sa wakas. Ito. Tagal ko nang inaantay ito eh. Puro ganyan lang eh. Madalas sa bubuo eh, pero sana makapagpapisa na. Ito wala pa. Itong stitch at saka tippler. Pero magagaling din lumipad yung anak niya eh. Wala lang siyang ring. Ano lang siya, naka-marker lang siya. Ayun, ito. Sana mag-isa. Naantay ko. Ito pa. Yung ano, blooper na white lights. Itlog na kaya ito. Ito naman Benjilit dyan. Kapatid yan. Nilado dun sa ano, flyers. Na Pasaway. Kahapon kasi kasama niya yun eh. Lumipad eh. Na ano, siya lang nakabalik, nag-overfly. Wala pa din mga boss. Wala pa din. Bakit?
tagal mo nang gustong umipon, di ka pa umiitlog. Pag ikaw nabasagan, yari. So dito, meron na rin tayo. Yun, kumulita nyo. Yan. Sana mapisado niya, pero sana. Kasi, ano naman eh, nakita ko naman itlog nila matiwas. Hindi yung basta nagka-crack. Ayun na rin yun eh, lagi rin nabubukan yun eh. Ito yung nakantay ko, ang ganda na ito eh. Yung tatay na matapang. Ano naman, yung boy tapang din yan eh, oh. Sobrang ilap pa niyan. Ito talaga yung nabantayan ko, yung ayaw ko talagang mawala ito kasi hindi naman to ano eh, batcher eh. Kaya pinabadger ko yung kapatid niya. Sakali man wag naman. Ayun. Meron pa rin. Meron tayo nanonood dito. Ayun o. Si Matmat ang bocho. Bye. Ito pa isa po. Tala. Ayan. Walang namana sa kanila yung kulay ng anak nila eh. Anak niya mga yan. Ito. Oh, ito yung anak nila. Tsaka yun, yung lugar na yun. Yun, yung lugar na yan. Yan, yung lugar na yan. Lipad-lipad na. Ayan, magpapalabas din tayo. So maya-maya, pakawalan na natin to. Seconds later. So yun mga boss, bago tayo magpakawala, syempre yung mga patanawan natin lalagay muna natin dito. Mga ginagawa mo? Dami. kasi ito butter eh, bagong dala lang ito eh. Hindi kay utol. Ginagawa mo? Boss, Uy, may power. Wala, dami na nila. Pinakawalan lahat. Yun, labas na. Tumakas na sila, oh. gugulo na naman lumipad oh. Ayun, nakabalik na siya, men. Ayun siya oh. Ayan. Ayan yung white plate oh. Buti hindi nahuli ng ibayan yan eh. Yun siya mga boss, yung nawawala nating ibon. Ito oh. Ayun ba oh. Lilipad na oh. Gulo-gulo pa. Maya pa ayos yun eh. Kaya na tayo lipat. Sorry na natin.
lalo silang dumami ah. Nakauwi, ayun no. Ayun siya mga boss oh. Nakikita nyo. Ayan. So, sa wakas, nakabalik ka. Agaling. Kahapon pa kita hinahanap hanggang alas 6 ako ng gabi dito. Ayan sila. Walay. Umonda pa. Ngayon lang kasi dito tayo eh. Ano yung mga ibon natin na wala ah. Ano sila yung siliparan eh? Ang layo. Nagdayo na. Ayun no. Nakikita nyo, ang layo na nila. So yan, yun yung gusto ko sa kanila pag lumilipad. Nagdadayo. Tignan natin dito. Few moments later. So yun mga boss, nakauwi siya. Pagod na pagod, kawawa naman.